University. At guys, ngayon panibagong video na naman. So, ngayong video natin, no, karon tayo ng panibagong series which is turuan ko ng mga rules. Since naituro ko na yung mga alam ko na hero, so ngayon naman, tuturo ko yung mga strategy kung paano sila gamitin. For example, support role, like the Valerio Dora, ganyan. So, all throughout this week, ituturo ko sa inyo yung mga alam ko support. Tapos next week, may mga offlane, then the tank. Okay, hindi kasi ako masyadong nagma-marksman, so hindi ko masyado may tuturo yun. So, pero yung mga support, okay tayo. Support tsaka offlane talaga ako ngayon. Dati tank main, pero ngayon nagta-transition ako sa support. So, ayan mga ka-RG, Valir. So, Valir tayo ngayon. Bukas or next video natin is gamitin natin si next video gamitin natin si Yudes. Okay, so ayan mga ka-RG, so habang naglo-loading, may paskin giveaway na tayo, okay? End of the month, magpapaskin giveaway na tayo. Okay, magpapaskin giveaway tayo. Hindi ko lang sure kung normal skin or elite skin. Pero abangan nyo na sa katapusan i-announce ko na yung winner. Basta every katapusan ng buwan, kung magtutuloy-tuloy i-announce ko na yung winner natin, okay? So, comment lang dyan ng ating codes at ng gusto yung skin, tapos kung bakit kayo gusto yung manalo. Tsaka i-gen nyo na rin. Okay, so unlock na natin. So max level na natin. So turo ko lang sa inyo yung basic. So recap lang tayo, no? Recap lang tayo. So first skill niya is the fireball. And then second skill is the searing torrent. Okay, so yung fireball is kapag tumama is magre-recharge agad. Okay, tapos pag tumalbog, automatic cooldown agad. Kung makikita nyo, ganun lang nangyayari. And then the ultimate, which is called the Vengeance Flame. So maglagay tayo dito ng normal bot. Dalawa, okay. So kapag nag-ultimate ka, nag-second skill, tapos nag-first skill, automatic stun yun. Tapos mas madali ka makakapag-burst. So ganun lang yung combo dun. So second skill. Tapos mas maganda siguro, mas maganda is if yung first skill niya. If i-stock yung palagi na dalawa. Okay? So yun yung basic skills niya. So ngayon sa positioning tayo. So remove natin yung mga bot na yan. Okay. So, lagay tayo dito ng, for example, the marksman. So, mid lane tayo. So, best to para sa akin, in my experience, best to si Valir for 1-3-1. So, lagay tayo dito ng marksman. For example, nandiyan yung marksman. Of course, nasa likod siya. So, ang gagawin niya is, syempre, itataboy niya. Okay, itataboy niya yung yung namatay nga lang kasi enemy hero yun. So, yun nga, itataboy niya yung kalaban. Okay, so, tapos, meron syempre tayong tank. Okay, so lagay tayo dito ng mga situational. Ito yung tank natin, damage bot. Okay, so most probably remove natin dito yung normal bot, tapos dito yung tank syempre, damage bot. Tapos dito tayo, we're in the middle of the two. Okay, so anong gagawin natin? Usually talagang ginagawa talaga ng mga support is sinusupplement nila yung skills ng mga sinusupport nila. Okay, sinusupplement nila. It's either nag-heal sila or ini-slow nila yung ini-slow nila yung tinitira yung kalaban kasi yun. Ini-slow nila yung kalaban nila. Okay, so bakit ini-slow or ini-stun ganun? So kapag na-slow mo kasi mas makaka-free hit yung marksman, and at the same time mas madaling makakatangke yung tank natin. So kaibahan nila yung tank kasi more on blocking. Ito more on supplement. And most probably nagro-rotate din tong mga support na to. For example, may tao sa bot lane. So kailangan ng tulong. So most probably yung support yung kunyari, alam nyo yun, may dalawa sa mid. Syempre bababa ka. So most probably itong support yung tutulong, okay, para mabantayan yung mga nandun sa mga lanes na yun or matulungan yung mga nasa lanes. It's either yun nga, i-heal niya, or kung hindi man niya i-heal, is mag-provide siya ng mga crowd control for the protection na rin of the marksman and the supplement, no, as a supplementary tool para mapatay, no, yung mga kalaban, okay, or yung mga enemy hero. So maganda to si Valir for the 1-3-1 rotation. Okay, I prefer the 1-3-1 rotation para dito kay Valir. Kasi ang lakas niya, pwede kayong mag-invade to be honest kapag may Valir kayo. Kasi meron kayong knockback and at the same time may first skill. So most probably kasi kapag nag-ano kayo dito tayo dito sa blue buff ng kalaban. So kapag nag-blue buff kayo, lalo na kapag may Grok ganyan or high loss. So ang lakas ng slow ninyo. So distansya ka lang, dito ka lang. Okay?
Dyan ka lang, first skill ka lang dyan. Tapos tulak lang din. So very useful yun, mataas ang chance nyo na makuha yung inyong objectives. Pero kung hindi kayo ganun ka confident sa rotation ninyo, pwede naman kayong mag-stick na lang dito. So ang gagawin mo lang, isayaan mo yung dalawang tank or hayaan mo yung tank tapos yung marksman na mag blue buff. And then ang gagawin mo is spam ka lang ng first skill, okay? I prefer dito mo patamahin yung first skill, okay? Dito sa may bantang side dito. Yan. So para mas burst, okay? Yung aangguluhan mo na 3 minions yung tatamaan niya para mas mabilis ka makapag wave clear. So take advantage mo na rin na habang nagki-clear ng or habang nagbabuff tong dalawa, which is the tank and the marksman, take advantage mo na rin yun para makapag-clear ka ng minion wave and makapag level 2 ka. And another thing pala, I prefer level 1 pala, magro-roam agad ako, okay? Since nag-i-stack naman yung first skill niya, so hindi na kailangan ng ganun ka, hindi na kailangan na kaagad-agad ka mag level 2. Okay, pwedeng maya-maya na lamang kasi stock naman na yung first skill na parang dalawang skill na rin naman yan. Okay, so may mga heroes lang talaga na minsan kailangan talaga i-level 2 bago mag-roam, and pag-uusapan natin yan sa iba pang video. Pero sa ngayon, para dito kay Valir, kahit ano na, first skill muna, tapos roam ka na agad. Magkakaroon ka rin naman ng second skill later on the game. Tapos yun nga, pagkasabi ko lang, mag-clear ka ng minion wave habang yun nga, nagpa-farm yung dalawa para mas okay, no, yung inyong, or mas mapabilis ka na makapagpa level 2 or makapagpa level up, makapag-gain ng XP, okay? So ayun, sana gusto yung video natin, and kamusta ba yung boses ko? Ang dami nagko-complain na parang pabebe daw yung boses ko, pero ini-improve ko naman na. So nandito tayo sa sulok, so parang alam mo yun, may echo ganyan. So ayun, hanggang sa muli ako si Versi. Sana gusto yung video natin, video tutorial natin ngayon. Next video is Eudora naman, okay? Eudora. So hanggang sa muli ako si Versi uli. Buya. So ayun, huwag niyo kalimutan mag-like, comment, and subscribe.